Hello guys, magandang araw. Ngayon po ay magluluto tayo ng kinilaw na hito. Ito po ay request ng ating co-work na si Allen Kunanan. Kay Allen Kunanan, shout out. Meron po pala tayong 1 kilo na hito, buhay at sariwang sariwa. At syempre sa mga viewers at subscriber ko, maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ating video. Please samahan nyo po ako hanggang sa dulo ng ating video. At syempre sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating video na nanonood ngayon, baka naman please subscribe, like and share. Salamat po. Ayan po, mag-iba na tayong mga sangkap para sa ating pagluluto. Siling haba, 3 piraso. Ayan, handa na ang ating mga gagamitin sangkap sa paggigisa o sa pagluluto natin. Siyempre, suka, paminta, isunig, bawang, sibuyas, luya at ayan. Lagyan na natin ng suka, yung hito, bawang, luya, para patanggal ng lansa ng ating isda, sibuyas, at asin. Paghaluin muna natin para makasarap na yung lasa bago natin itakpan. At syempre, pagkatapos natin ihalo, iwanan natin to ng 5 minutes para makasarap na yung lasa. Magkisa na po tayo. Magpainit po tayo ng mantika sa kawali. Maglagay na tayo ng bawang. Hintayin lang natin na maging golden brown bago natin ilagay ang ating marinate na hito.
Ayan, golden brown na ang ating bawang at ilagay na natin ang ating hito. Natin at hintayin na lang natin ng maluto. A few moments later. Tikman na natin. Wow, napakasarap. Kain na po tayo. Mag-prep po muna tayo bago tayo kumain.